building yan. Mga pang... Yung sa alok yata yan, yung mga sa taas. Ang laki ng kita ng mga yan. Kahit gaano kataas yan. Buhos hanggang 4th floor. O yan, nagpapadali ka. O di wow. O di wow. Madali ka kasi di wow. Ayos ah. Mga garong. Usong-uso na palang ganun na. Garong-garong. Pan-deliver, maganda. Dapat may garong si Romel, no? Panghila ng kotse. Mahirap, hindi kaya. Hindi kaya. Eh bakit kaya yung kotse ko noon? Nahila naman ng tricycle. Kaya lang, hirap din yung tricycle. Ayos. Hindi mo kahimal to yun. Yun ang kotse ito sa likod. Ay, dapat lang. Buti na lang. Dito yata yung magbubuhos. Ay, dito ano? Puro buhos oh. Simbahan bro. Tibay yan. Tibay niyan. Puro buhos. Oo. Ano kaya yan? Ay hindi, yung ano yata yan. Sipaw. Baka tangke ng tubig. Ah, Matibay tibay na. yan. Puro buhos. Palang asintada. Puhos talaga yung kuwak niya. Ano na building yun ah? Taka yung matibay. Sobrang tibay ah. Buhos. Ang hirap pa mag-drill yun doon, no? Oo. Ang tibay yun. Buhos lahat hanggang 4th floor. Maganda. Pag luminog, hindi manaw. Grabe. $1 million in the house. Watching po sa inyo. Sabi po ni wala na naman. Saan na yung ano, yung isang cellphone? Yun. Tingnan natin dito para mabasa natin yung mga galing po kami ng Nueva Ecija. Ito si
Nababasa mo ba yan, bro? Si Smasher The Asis. Watching po sa inyo. Keep safe. Maraming salamat po. Enjoy nyo lang po. Dito kami sa Ordaneta ngayon. 3 million in the house. Isang tamsak. Mag-iwan lang po kayo ng bakas para kayo po ay mapuntahan naman po ng iba. At lahat po ng nanonood, mamaya, balik ko po mamaya, bisitahin ko po kayo lahat. Bigyan ko kayo ng libreng watch hour. Sulit ako, sulit si host kung siya po ay nagbabalik. Papanoorin ko po yung buong video po ninyo. Kahit gaano karami po yan, uubusin ko po yan. Mamaya bibisita po ako sa inyong mga bahay. At sa mga bago pa lang, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa akin, please subscribe po. Maraming salamat. Pakipindot na rin po yung all para sa mga susunod nating mga video. Maraming salamat. Mega shout out to Smasher. Smasher ba ang tawag dyan? Pangalan niya. Hindi ko makipasa, bro. Hindi ko mabasa. Basahin mo nga. Mababasa mo ba? Yeah. Maganda mga ganito eh. Yan. Iharap natin para maganda. Maliwanag o ang liwanag ngayon? O meron pumasok ulit. Nag-iwan ng bakas. Basahin po natin. Si Smasher pa rin. Smasher The Asis. Bahay ko po yan, sir. Okay, sige po. Mamaya, pag nasa bahay na po ako, ay papasyalan ko rin po kayo. Bibigyan ko kayo ng watch hour. Share lang po. Like and share. Dikit na po ba tayo, sir? Bro, Yan, hindi na tayo mawawalan ng signal dito. Dahil dito, napakalakas ang signal dito. Kanina ay nawawala ng signal natin. Kaya habang nagdadrive, tayo po ay nagla-live. Mas maganda na po ito kaysa silent stream. O, di ba? At least nag-enjoy po kayo sa panonood. May pumasok ulit. Basahin ho natin. Pipilitin ko pong basahin. Mag-iwan lang po ng bagas. May bago. Teka, tabi natin. Ano, gusto mo bang mga merienda, bro? Merienda? Gusto mo merienda? anong merenda dyan? Ah, yan o. Tingnan mo. Ano yan? Ulo, Barbecue. paa. Wag na. Huwag na. Para makadeliver na tayo. Sige. Nadaan po kami dito sa napakaluwag na daan. Ang linya po nitong daan nito ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 linya daan. Napakaluwag po ito. Ito po ay shortcut po na daan. Bagong bukas pa lang ito. Ito yung programa po ng Duterte administration na kung saan nandito po kami sa kahabaan ng ano bang tawag ito? Diversion road Oo. ng Ordaneta. Right. Itong diversion po na ito, hindi na po kayo dadaan ng Ordaneta City, yung town proper. Kaya hindi na kayo matatraffic kung going Dagupan po kayo. Dito po kayo dadaan. Napakaluwag ang daan po. Yan. Kung makikita nyo po, napakaluwag. Yan. Shortcut po ito. English yun. O, ano yan? Ano yan? Talyer. Talyer. Oo. Ang ganda naman.
Ayos oh. Basahin po natin yung dito sa maraming meriendahan dito, maganda. Merindahan. Meriendahan. Annalisa's Journey. Hello. Share po. Kung hindi pa po kayo dikit-dikit dyan, Annalisa's Journey kayo dyan. Maraming salamat habang nagdadrive. May pasok ulit. Tingnan mo para kung dito merinda. Delikado dyan ng COVID. Ayan o. Ang dami yung nagme-merienda o. Oo, di ba? Hindi. Dito nila nilagay bro para maluwag. Hindi, pa tingnan mo siksikan. Oo. Dikit-dikit. Dami dami. Nandito sila sa kahabaan ng diversion road. Maganda nga yung ginawa nila kasi yung mga gustong magmerienda ng mga isaw-isaw dyan pupunta. Oo. O tingnan mo, ang dami pa naglalakad o, di ba? Mga maganda. Oo. Ay, bakit eh? Nawala na. Nagda-drive po, anong gawa mo dyan? Sabi niya. Busy kasi ako. Maraming salamat, Annalisa's Journeys. Ayos ano, nagla-live na, nagda-drive. Galing po kami ng Nueva Ecija. Kumuha kami ng mga mga paninda. Tutamsak in the house. 2 million in the house. Bakit nagpipip-pip siya? Alam niyang papasok na ako. Nagmamadali ba siya?